Kapamilataning Senate Resolution number 397, buriyang paimbestiga ng insidente ning pamamaril king kilub ning Senado inyang Miyerkules. Agpangkang Senator Bam Aquino maulagang abalo ing mabilog a katutuan king milyari kabilang imposibleng pamagkulang king security protocols at communication systems king kilub ning Senado. Unang-una, kailangan kong klaruhin, walang lugar ang armadong komprontasyon o pagputok ng baril sa loob ng Senado. Kaya final natin yung Senate Resolution 397 para malaman ng taong bayan at malaman rin namin ano ba talaga yung nangyari. Merong nangyaring pagputok, maraming empleyado ang inakalang mamamatay sila. Dikdik ng senador, alang lugar ing nanumang klase ng armadong confrontation king kilub ng institusyon at dapat magsilbing simbolo ng demokrasya at ligtas sa espasyo para king publiko at karang empleyado. Yung mga senador hindi rin malinaw hanggang ngayon, hindi rin malinaw kung ano ba talaga yung nangyari at mahalaga sa taong bayan na malaman natin, let's get to the bottom of this, what really happened that night. At makita natin ano ba yung nangyari mga failure ng protocol, failure ng communication, malaman natin ano ba talaga mismo yung nangyari at malaman rin natin kung sinong dapat managot. Sinabi na mo na mga Aquino na hanggang ngeni, ala pa mo ring malino, maging reg senador, kung nano talaga yung milyari niyang bengin ng insidente, niya maulagang mikapatas at malalamang investigasyon, bang abalo nung nining dapat makibatan. Para itigil yung constitutional duty namin dahil sa kampihan, yun mali yun. Diba? Yun mali yun. So, I think that's gonna be the big decision. That's gonna be the big, yun yung moment talaga na magsasabi kung para saan ba talaga itong leadership change. Kayag na naniti, pepasyagya namang kapigaga na kaning senador, kinganti mo pa maglele, king atensyon ng gobyerno, iba kareng problemang pang-ekonomiya, uli ning papaling political tensions king bansa. Maraming nanonood pero walang natutuwa. Maraming nakatingin pero walang masaya. Diba? Because none of those discussions actually talks about the Filipino people. Na meron pa ring oil crisis ngayon, meron pa ring cost of living crisis ngayon, marami pa ring nahihirapan. Dapat kanong mas dinan pansin ing epekto ning oil crisis, ing mata sa presyo ning panyalwan, inflation, at ing asahang pa magtas ning presyo ning abyas kareng tutuking bulan. Local online, pag-usapan nyo kung meron ko hindi magandang nakikita. Kapag yung mga politiko, iniiwan nyo to do our own thing, hindi nyo pinapakailaman, dun usually nagkakaproblema. Pero pag nakatutok yung taong bayan, of course at the end, it's gonna be your vote. Amuyutan na lang Aquino yung publiko na maging mapagmatsyag at vocal online, bang abanten ing kimot dareng leader ning bansa. Sana, yung mga tao rin, may memory sila ng mga nakaraan. Itong atensyon ng tao, sana po hindi na po mawala. At sana nakatutok kayo sa amin all the time. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balensusuyo.